issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kaditi umili kan sang kalubungan. Daytoy ti ay Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay Topiko iti IFM News. Manipot iti pagtaltalkan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Iti parang subli mga idol, iti programa tayo IFM News, iti porsyon nga ay Topiko. Kablawat naman pelang, di kita aga buibuya at tagundaway. Hello ka na kay aming kasakapada ni Miles Garcia, ni Glenn Batoyo, and of course ni Irene Rosemaria Garotisi. Good morning, Sir Lawrence and Idol Glenn. Hello to my Garotisi family sa Santa Rosa and abroad. From Irene of Bulacan na yung bagabigat mo. Pati ni Oliver Corpus, ni Ma'am Elvesa Villanueva, ni Ma'am Clarita Tangonan. Kaya kablaw naman Game Idol Glenn. Dito na yung Mang Jose Iteri. Dito na yung Barangay Biloca, Banuca di Jay. Barangay Biloca iti Syudad ti Batak. Nagpiksa ti IFM. Hello ka sir. Kan dito ni Marba di Jay. Paloma. Ni Miss Paloma. Kan nagpicture kanya di malam kalman mga idol. Oh, di ba? And hello ka na kayo. From 5 a.m. ay ka nang ag-close da. Iso ti kapigsa ti IFM. So nga no, bilang kas nga agpakpakan kayo ti taon na apo na kayo nga maging kukwa. Iti Mang Jose Itere. Ipigsayo pa. Karo ba lang kayo may idol Glenn di Jay. Karo ba kinit? Barayda. So nga no, ada apo iti paskan. Kasango ta gasolina nga dakkel ta. No, December. Amoy natan apo ha. Wa ikay DJ magipas ko. Ita ano datan. Ayo je garden dan de Garden. RJM Garden. Ay, wan. Bagi na Bagi na pa. Bagi na RJM. Ay, okay. Alawin na yung bigat ko mga idol, pati ni Julius Pasco Bakiran. Good morning, Sir Bagyo. Pati Bakiran ba yung punero niya, sir? Yung bigat ko, sir. Okay. Alright, Idol Glenn, ibasatan. Ito yung ambulance code. Apay, hindi kami na ambulansya tayo. Kana niya ti... Code na. Anya ti dapat nga maamuan tayo kadigito yung ambulansya. Yes. So kunanan toy akat ti ambulansya kat the ambulance you are driving is not exempt from traffic rules. So adamat ti susurutan da nga batas trafiko mga idol. So umunad toy code 1. Dito code 1 na lights on. Yes. Blinker lang. Standby medics. Naka-standby apo, dili kitay medics, dili kitay nurse, dili kitay amang tamingken ka kas pagarigan. And roving, ag sur-sur-surmot lang dagitoy. No, ag sur-sur-sur da, dapat naka-lights on dalata. Hani mabalingan nakapatay di dya unless awan talaga iti official business na detang ambulansya ngem, ag papamampay, hani mo nga mabalin nga usaren, deta ambulansya nga pag example, in kayo mga, in kayo agouting, in kay J. Mount Lamin. In kay J. Mount Lamin. Paunay. In kay J. Mount Lamin, mga idol. Ano mabalin nga usaren? Uno dita Solson Apayaw Road. Solson Apayaw Road or in kayo Agbe-Beach. Cory Lights. Cory. Paungunayin. And that is for non-emergency transport. But for business purposes only. Kas pagarigan, kayo kung magumatang ti staksyo nga para iti opisina or para iti opisina yo or clinic, hindi gumatang ti agas kanda dumapay, okay lang. Then kayo tulog ni doktora, okay lang met. Diba? As long as naka-lights on ka. In line with the work and duty of a rescuer, wano dito health worker. Yes. Nahambot nga inka usarom deta ambulansya akas may isang turista. Yes, or Wadi. or si ka nga driver
at ang chicks mo kumaya. Dito yan. When that Inasaryo nga doon, napangkay ijay biglang liko ako nada. data Mayat madi. data si ka nga may isang ambulance driver kat ada gayom mo nga media practitioner. Ako inusaryo data. Won. Anya dito ka press ambulance. Ako half lang dito, media ambulance. Madi Diba? mabalindi kas dyan. Lumadi mga idol or DJ nga rod, in kayo ang pipiknik in kayo tamol. In kayo tamol kada unless ang dagatangan nyo nga iti importante para opisina. Ngayon inusaryo nga bilang pamilya, mayat Madi. mga idol. So that would be non-emergency transport. They code 1, lights on. And code 2, code 2, lights and horn, tibusina. So non-emergency transport can use horn every intersection. Busina lang. Busina lang mga idol. Kagagwangwangwa. Ang gagawin kasi amat nga super emergency or emergency data. DJ mga idol, actually dapat tigiti ka kastoy, no medyo agad alis to lakot dito gitoy nakalugan dita. Example, mabanda ko maagala iti pasyente nga kahit pa-transfer, okay lang yun. Hindi naman yun emergency unless imbaga iti pamilya nga emergency nga talagan. Mga idol. And code 3, dito yun, magbagadan nga lights, horn, and siren. Dito kang kanayim nyo nga makikita, iti tunggal ka nito, ayan. Good night, Idol Glenn. Makatulog. Ayan. Makaturturog na Idol Glenn. Mayat. Alag na ngegak. Lights, horn, and siren. Lights off kung kuno sa mga gawin. Lights, horn, Ay, lights off. horn and siren. So emergency transport mga idol. Ayan. So detoy usaron da detoy busina, detoy siren, iti kada intersection kay maximum speed da. Speed limit 60 to 80 kilometers per hour. And the code 1 and 2 must obey traffic rules. No matraffic na dito yan tarangtay, matraffic na lata. Aw mo ti mapananda ni code 1 and 2. Ngem no ni code 3, lights and horn and siren, detan mga idol detay sumingit da, detay permi nga gwangwangwang da kasi nasa bingit na ng kamatayan yung kanilang pasyente. So DJ mga idol, kuti nagdatata detay nasita naka wangwang lang aro din ada lang aro iti pasyentenan ket na-stress pa di natay mga idol. So kadi yung mababalaw detay mismo nga anak na nga kuna na mahal ko ang Pilipinas. Pero hindi ako nagsisi na hindi ko pinili ang Pilipinas. Yes. Naglalo ka DJ pinagyan na siguro at agyan kami Australian, di ba? No da kayo mga idol, iti pakapasama ka na DJ. Di ba? Siyempre, parang siyempre nagdakil DJ ko dete kaslapan naka betray mo ka DJ with your own country. DJ Apo, agpa-check up ni nanang ko napandapay laang mo sindita-sita kada. Then DJ siguro ti ko ti sentimiento na mga idol. Grabe, which is very makapaladingit nga dinggen nga kasjay like dakkel atong pa mga idol iti turay detoy napasamak idata ka detoy nga ina, di ba? As in dakkel atong pa di idol ko na kuna na actually halang siguro isunod ang sasot ko siya at least ada iti nang ibosesan or nang iboses kadetoy hinaingda or detoy ikisda mga idol nga sabi lang ko ba tagbaling nga fair and square iti Pilipinas, di ba? Nga adda ko mamot iti simpatsada iti tattao kang runaan na no medical iti pagsasaritaan mga idol. So ano ba iti inayo mo Idol Glenn? Detay magbagampay na tayo. Anyway, handla nga DJ, it goes with the kit di sa iba pang sasakyan. So kasi lang usaron tayo amin di gito'y government owned vehicles tayo nga be responsible. Of course, di iba pang sasakyan private vehicles, so walang special priority. Agalo na dete kasi jay. Yung siguro mabalin yung iba nga dete kuma talagang
emergency DJ matayan DJ kung ma-identify mo da nakitam nga nadungpar or something kasi sika lang dyan na pamuinlugan kahit mabaling ka siguro dyan sita ang kada mamatay nga and then diretso. Ano ko to pamayaan di dyan idol Glenn nakahay ka nga nakakuha ka lang siguro anya DJ tay hazard well. amo tay hazard mo tay hazard ko tay kaskas dyan nga duwa kaya nagbusi-busi na kalat ka okay so kung wala kang wangwang siguro kasi makita damot nga emergency siguro di dyan so kaya cover nakasilaw no ka at most when ka nakasilaw nagsilaw headlight mo kung ag-hazard ka uri bigat mga idol at na makwada ka makita na nga it's an emergency okay so digijay met kwa digijay kasla government vehicles kuma di kayo agwang na daman wangwang yung bawal ka no deta so kung walang emergency so hindi naman kayo dapat agbaling nga priority no laki ding emergency kan di dawangwang na nga mo emergency lights na madi kayo kasi actually dan sa dati ko sa idol Glenn datay law hinarami di just wad nga ni Apo Presidente Noynoy tay anti wangwang law when ada kasi JD ngam ka muno maitultuloy pa laging kanita kaya talagang digya do mga luglugan kat adamot mga kung adawangwang na tay wang no Fuera de los Venos ada digitay VIP car nga to digijay siguro private ada blinker na mga idol nga VIP digitoy nga tattao yes adalata makising-singit dano ko makikita da nga makikita dito mostly kat digitay VIP nga lugan and bisita ni President BBM maglalo ka digijay napan digijay makipalpaltugno ka digijay bisita dadawang wag dami digijay pero private pero yes and they are at siguro ko digijay nangangatong at tao and isutikas talaga tsaka mo no mabalin ka data no actually they are responsible mat siguro para kadigijay nga ko before da nga nagi-install ti wangwang da kamudang usaron day dyan yes mga idol aglalalo kat dating long arod nga wangwang agat daka mo may implementar pe lang agpapan ka kita gundaway dapat ko may implementar pe lat na data hanmat nga emergency dito yung tao aglalo kat data kat maabuso no tayo di tayo talagang mausar din na sayaat so nga dating ka sa idol Glenn pina-question da yung tanang anat umon una kunada yung intersection anat umon una BFP bombero detay police ambulansya wano VIP tay bombero may iba question ko kay inikwadetan di ba kasi ano itima makuha na nga masalbar na nga biyag mga idol kuna ni Sir Sixto Mamuad your topic it's talaga nga only in the Philippines yes grabe talaga babain mat oo kasi dati kwa tayo dati traffic dati traffic scheme mo traffic nga kwa tayo ti issues ti traffic tayo ti Pilipinas ket hanlaeng nga pang kwa dito pang international pang pala dito am ti Pilipinas gapot ti traffic kan dati ti may isang kwa tayo kasla branding diba iso nga nagijay only in the Philippines talaga iso nga nagijay turista pa kididita no ibagada nga Manila bakit super traffic data pati ambulansya madi makalasa so pay amo yo digijay bombero pa kidi nadado makit han pa kidi makalasa tikina traffic na ditan actually idi dati napasamak pay dati ahang ambulansya pero bombero di na uram nga lugan ditoy banda na iti Gilbert Bridge amo yun apay nga nagrigat nga maka-strict ti bombero kasi nailit ken awan it naka-traffic that time awan pag na ti bombero awan pa mati agpabigay digito yung dagito motorista idikwa akas kino na ti BFP nga na interview edi mga idol actually dito ti may isang karigatan nga pagsirkan ti bombero aglalong dito kuma
DJ duwa nga lane nga DJ kas jure baga tayo nga nalawa lane, duwa nga nalawa nga bridge isuna. Nga mao pag sir kan nata jure ipaigid nga kas jay hangam sumrot DJ hanggang mga strike. di damot maka laktaw ka DJ ta ijay mot nga mismo tayo mapupuuran nga. Yes. So nga no duma ag panunot kayo ka DJ digitay agplano tayo nga basit iso nga adda ka digitoy bagbagada nga pre-planning ti kwa digitoy iso nga agkukuha dati anya digitoy yan digitoy ag drill dan no kasanod pang may anda dapat na amuda digitoy nga senaryos. Yes. Dapat digitoy bombero tayo kada ka pulis na amuda digitoy nga senaryo tapno kasanod nga kuan imagine deta puro nagdadakil nga lugan or imagine adda ko mapay may isang truck itang nga sumarsar no nga ibimtak nga wano apapupurang nga ko. How will you do that? Ket may sakang mut nga truck no or do nga truck deta nga naka-agabay kasan mo nga ron nga makwa deja. So in kadibangir nga bridge ijay kumakanawan na or kanigid na duwa in kadibangir ngam no adaman truck ijayon actually kami itan na deja at digij ag talawon ag out ijedan nga waknitan Sa bagay. Ijedan nga waknitan at digij adatoy digij nang sabot ka DJ mapupuran na traffic da jay hang ijay papananti bombero mapan diba? ijay ko digij nakatalawon ijedan nga sumrek kasya Yes, kana ana mga idol no makikita kita kasjayon. Paspasan mo iti pumataray. Sa tata damit digitay ko digitay every vehicle itatangket adda day chicks laloda nga adda day ko adda day fire extinguisher da. I won. Ken ibagbaga pa iti riding community. Adda fire extinguisher. Adda aday 1 kasla- liter kano adda kasjay kat. Among di kasla like Kasla butane. Pilox kasla pilox Wow, na kasla lang butane. Butane kasi yan. Mabalin day jay no dete talaga pang emergency lang dete talaga nga nakadagdakil nga apuyan nakat hello. Alam mo din. Kano ka jay mga idol para bombero. Hanggang amo nga ang ginalaingit. Madi yung makwa DJ yun. Actually DJ fire sila dito butane nga fire extinguisher at pang first aid iso na no DJ kung matalagang makitam DJ dito lugan mo nga DJ ag sparkan or dito kwa isara ka masigod DJ yung tama pa mo kuanan at ano di mo urayin nga mapuuranan DJ Correct. pinag-spark na ang live. Itawag mo dagos ni bombero. Ang datay igabe lang ibidbidyo na boyem di jay. Well. Ayan na po siya kung kuna na din babae. Nga ag-spark ag pupuor nga sang kabasit pa. Super mga idol. Then ako angkot sa mga puti bomber ay wala na po. Tustan na. Unlimited. Hello nga Daisy Juan. Yes. Ken ni Angelo Kinay may Baay Batak City. Hello. Ngayon bagabigat. Mga idol tuloy tayo dagitoy ang inti pagdidinamagan kalpasan dagitoy nga pamalagip. Oras 5:47 in the morning.